May 16, Monday. Time check. Alas 12. May 16, Monday, 12:23. Punta tayo ng Costco. Bili ng mga gulay-gulay. Oh. Dalawa. Wala. Parang basketball, ano ba yan? Light ata. Ganda nun, no? Sabi ko, Hindi, mas maganda yung mga ganyan. Ano, pero to hindi eh. Ano lang siya eh. Pero maganda rin, no? Nice. Kayak. Maganda yan pag nag-retire ka na. Ayun. Mini pool, mini pool. Pero where na maliliit dyan. emergency roadside. Dapat ganitong size lang. Style itong ano, mas mahal to. Pero mas konti lang difference, oh. Bakit ano bang pagkakaiba? Eh maganda pag ano mo, maganda pag mina-microwave mo. Ito rin naman po. Oh. Plastic yan eh. Ano lang. Ito ang safer eh. Kaya yung ganitong set niya. Kay Chris. Hi? Chris. Di ba may ganyan si Jeff na buo? Oo. Oh, nakita ko yun eh. Sabi niya, late na ako. Di ba may ganyan ka naman? Hindi eh, mga bata. Pero meron pa bang nagkakarapet ngayon? Ano, broccoli, tsaka cauliflower, saging. Ito yung isa pa. Ano pa gawin natin healthy diet. Bili tayo ng chicken breast. Yan ang ating diet ngayon. Memo ka. Bakit mo kinuha yun? O yung iba sa food for less na lang kasi mas mura at mas marami. Free taste tayo. Coconut chicken. Thai coconut chicken. Gusto mo? It's a passed out. Spicy? Spicy? I haven't tasted it. All I'm doing is cooking it. I haven't tried it. You don't eat it, huh? Prada. Sweet Thai chicken. Curry. No, not that much. Oh, Ito naman, power drink. Celsius. Oh, ganito yung nainom ni Kiana. Can I try berry? Thank you. Ayun daw ni. Yeah. Cauliflower rice daw. Ating rice. Hi. Mochi. Strawberry. Mango. Libre.
Sarap. Parang pag nagutom ako, grab lang, tapos microwave. Ayos. Avocado chop. Quinoa rice. Thank you. Take care. Mahangin. May hangin na malamig. May hangin na mainit. Okay, nandito tayo sa Food for Less. Galing tayo ng Costco. Ayan. Oh. Sarap kainin ito na hilaw. Yan. Ano? Dati kumukuha ko niyan, hindi na. Stop. Pera. For baby cucumber. Wala silang sweet potato. Sweet potato is, yeah. Hindi yung... Ano sweet potato? Kasi mas less ang carbs. So ito yung diet natin. Red yung sweet potato. Kailangan chop-chop ko to. Ito yung ating magiging diet. Ating balik sexy body. Balik sexy program. Okay. Ay, nahulog. Nahulog. Balik sexy program. Sweet potato diet. Gusto ko yung may skin. Turkey wings. Saan yung burnok? Taquito, taco. Ziplock na. Dito. Yung lalagyan nila. Chili and lime. Chicken. For your what, right? Kain na tayo. Magkano ang magkano ang bill natin dito sa Food for Less? 140. Okay, 100 plus din sa Costco, ganun din kanina. So, yun. Food for Less. Kamamalengko. Dito ako mga nagbibigay ng mga pagkain ng mga homeless. Marami dyan. Ayan. Babush. Yung ating pamamalengke ng ating diet.
diet meal. Ating end ng vlog natin, pamamalengke natin ng mga pagkain natin na saan tayo mag-start mag-diet ulit. Puros ano tayo ngayon, broccoli, cauliflower, chicken. Tapos more exercise. Okay? Okay, babush. Ka-Iloko, Iloko Pinoy. Mabuhay. Balik Alindog Diet ni Mr. Patel. Yan. Yan. Balik Alindog ni Mr. Patel. Ating diet. Ayos. Okay.